lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Paalala! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Growing up sa Mindanao, medyo hindi madali ang buhay. Ang bigas namin na kinamulatan ay giniling na mais. Masarap actually siya pag bagong luto, pero masakit sa bangs at lalamunan kapag lumamig na. Laki ako sa bahaw na bigas mais, nalalagyan lang ng mainit na tubig at asin. Naglalako ng baboy si mama at karpintero naman si papa. Masaya na kami kapag may inihaw na tuyong galunggong. Wala din ata kaming pambili ng mantika kasi lagi ngang ihaw ang ulaw namin. Wala kaming ref dahil wala naman kaming kuryente. Isinasabit lang namin sa kisame ang mga tirang pagkain namin. Gasera ang liwanag sa bahay, kaya may itim ang mga kulangot, muta at tutulin namin. Nung grade 6 ako ay lumipat kami sa Lucena. Ito na din yung times na feeling abandoned at neglected child ako. Dahil yung mga magulang ko at 3 kapatid ay nanilbihan sa mayaman naming kamag-anak. Mag-isa kong hinarap ang pagdadalaga, ang unang pagpapalit ng amoy ng kilikili ko, from baby powder, scent to halimuyak ng sibuyas. Mag-isa kong inisip kung paano maglaba, maglagay ng napkin, anong pasador ang gagamitin, anong pamahiin ang susundin. Tatalon ba ako sa hagdan o ipupunas ko sa mukha yung panty kong pinagreglahan? Baboy na ito. Hindi, kasi ganun yun. Alam mo sa amin sa Talaga Bicol. ba? Baboy nyo? Nung bata kasi ko, pimpulin ako. Tapos sabi nila, nagkaroon ka na ba? Sabi ko, hindi pa. Naku, huwag ka mag-alala. Pag niregla ka, yung unang regla mo, ipahid mo sa mukha mo. Obviously, partner, hindi ko sinunod. Kasi pimpulin pa rin ako. So ayun na nga, mag-isa kong inisip kung paano ba maglagay ng napkin, anong pasador ang gagamitin, anong pamahiin ang susundin. Tatalon ba ako sa hagdan o ipupunas ko sa mukha yung panty kong pinagreglahan? Ito din yung pagkakataon na nagsipag-asawahan na yung karamihan sa mga kapatid ko. Kaloka, menor de edad pa yung iba sa kanila. Naglupasay, nag-split, kandiret at egg roll ako nung may mamanhikan sa huling ate kong mag-aasawa. Feeling ko kasi, iniwanan na nila ang responsibilidad ng pagtulong sa parents namin at pag-aalaga sa akin bilang bunso nila. Kaya naman, natutunan kong dumiskarte sa buhay. Sinikap kong matutunan mag-tong eats para paluguin ang 50 pesos kong baon kada linggo. Ayos yung naisip mo. Kaya naman natutunan kong dumiskarte sa buhay. Akala ko, nagbanat ng buto. Hindi. Nagtong eats. Yung panalo ko sa sugal, ibinibili ko ng gatas at asukal para gawing yema na ibebenta ko naman sa mga klase ko. Madiskarte. Okay. Pati pagbebenta ng papel, pinatos ko na rin. Hirap pa akong managalog noong time na yon.
Sabi ng isang kong kaklase, hindi ka Pilipino, Bisaya ka. Ayun, nahampas ko ng walis tambo sa ngalangala. Don't mess sa mga batang Mindanao. Yes. Sabi nga ni Tito Boy kay Melay, your accent does not define your intelligence. Second year high school na ako nang maranasan naming magkaroon ng sariling TV. Nakikikabit lang kami ng kuryente sa kapitbahay na poste. Nakikiigib lang din kami ng magagamit na tubig. Yung nanay ko, papunta na sa tingting sa payat kakabuhat. Kumusta? Kinamusta mo yung nanay niya? Kumusta yung nanay mo? Ayun. Tingting na siya. Pwede, papunta na sa tingting. Nakakatawa ka. Yung nanay ko, papunta na sa tingting sa payat kakabuhat. Ang dami ko na ring peklat sa legs dahil sa tama ng puwet ng timba. At the age of 14, dinaya ko ang edad ko. Nagpa-member ako sa Avon. Gamit ang pangalan ng nanay ko. Yung naiiyak na ako pero natatawa ko sa'yo. Madiskarte. Oo. Saludo kami sa'yo, ha? Iba yung Grabe. diskarte mo, ha? At the age of 14, dinaya ko ang edad ko. Nagpa-member ako sa Avon gamit ang pangalan ng nanay ko. Patindi ng patindi yung ginagawa mong ano, ha? Nagsimula sa Modus, ha? Nagsimula sa tongits yan. Tapos nakikikabit ng kuryente. Hanggang sa niloko mo ang Avon. Mga modus mo sa buhay. Hindi nag-remit. Baka may the end of story, unahan ka na namin sindikato ka, no? Pinasok ko na yata ang halos lahat ng direct selling business na may brochure. Memoryado ko bawat laman ng brochure. Nakaipon ako ng sarili kong appliances dahil palagi akong best seller. Bukod dito, nag-cellphone loading business din ako. Money transfer business, frozen goods, bigasan, babuyan, pati pagpapautang ng pera, pinatos ko na. Habang nagnenegosyo ay natapos ko naman ang high school. Pagkatapos nito, naging working student ako ng Sacred Heart College para libre ang tuition ko sa kursong BS Social Work. 4 a.m. gising na kami ng nanay ko. Ipag-iinit niya ako ng tubig sa kalang de kahoy, tapos ihahatid ako ng 10 minutes na lakad pa highway. Dadating ako ng school, 5:15 a.m. Maglilinis ng 2 classroom para pagdating ng paying students, malinis na ang kwarto nila. 5 oras na pagsisilbi para libre tuition. Naikot ko na halos buong sulok ng school. Library, kitchen, laboratories, offices, dishwashing area. Favorite ko sa kantin, yung tipong papasok ka sa class ng busog na busog pero amoy kitchen. Sa tansya ko, nawalisan ko ata halos buong eco park ng school namin. Malamang to student assistant. Oh, okay. Pagkatapos ng duty, mag-aaral ako ng 2 to 3 subjects a day. Kasi parang 21 units lang allowed dati per sem sa working students. Kaya kung susumahin, 5 taon kong kukunin ang isang 4-year course. Yung ekstrang oras ko, ilalaan ko racket ko as direct seller. Magbibit-bit ng pagkabigat-bigat na isang bag na brochure, kukuha ng order, maniningil, pick up ng order sa stores, at pagde-deliver. Sa kabila ng daming ganap ko araw-araw, sa awa ng Diyos, nakakasabit ako sa Dean's List. At sa dami ng racket ko, kumikita ako ng halos 30 to 40,000 a week. Big time. Maganda. Awake ka. Masundan nga yung mga Correct, ginagawa oo mo. Umpisahan natin sa tongits. Dati, hirap na hirap akong unawain kung bakit gano'n ang sitwasyon namin sa bahay. Nagtatanong ako palagi kay Lord kung bakit ako napabilang sa family na kontento na sa sakto at sapat. Para bang takot silang mangarap para sa amin. Pero sa halip na mag-focus ako sa tampo ko at sa mga resentments sa buhay, I refocused my energy na gumawa na lang ng paraan para mabago ang sitwasyon namin. Na-realize ko na sa pamilyang ito ako for a big purpose. May learnings ito, may blessings, mas malaking pagsubok, mas malaking biyaya.
Never akong humingi ng baon sa parents ko since third year high school hanggang college. Ako na din na nagbabayad ng miscellaneous fees ko sa school. Also this time, I was already able to help my parents sa daily expenses. Kahit papaano, naibabahagi ko sa parents at mga kapatid ko ang mga inaaral ko sa school bilang social work student. Paunti-unti, dahan-dahan. Dumating yung time na gini-give up ko ang sideline business na nag-OJT ako. Na-depress ako sa choice. Isipin mo, 7 years ko nang ginawa ang racket ko, tapos bigla akong titigil dahil 3 months na OJT. Pero pang convince ko sa self ko noon, kailangan ko ang diploma. Sa awa ng Diyos, nakuha ko din ang diplomang inaasam-asam ko. Sunod kong hinarap ang review sa Maynila para sa board exam. Ang naging pahinga ko noon, ang pagbisita sa tambalan. Para makatipid ay nilalakad namin ng best friend ko mula UN Avenue hanggang MBC. Paglapot na kami, saka kami makikipagkita kina Nicole at Chris. Sino siya? Habang nangungupahan sa Maynila, doon ko natutunan ang kapangyarihan ng rice cooker. Kaya pala nito makaproduce ng sinigang, nilaga at kaldereta. Mahal kasi makiluto sa kitchen ng boarding house, kaya sa kwarto kami nagluluto ng kasama ko gamit ang mahiwagang rice cooker. Pagbalik ko sa probinsya, nag-review ako ng walang kuryente. Salamat sa liwanag na hatid ng poste ng SM Lucena. Matapos ang mahabang drama, tagumpay ko namang naipasa ang board exam. Nanatiling payak ang pangarap ko. Gusto ko lang noon maipag-grocery ko ang nanay ko at mapuno namin ang blue basket ng supermarket. Gusto ko din na mailibre sila sa labas ng halagang 2,000 sa isang kainan. Pero sabi ni Lord, wag mo lang ipang grocery at ikain sa labas sila mama at ate mo. Turuan mo silang humanap ng sarili nilang pang grocery at pangkain sa labas. This is actually very social work. The principle of self-determination, or simply teaching others to fish instead of giving them the fish and other spices to make escabeche. Ang cute mo! Tali-talina mo, girl! Oh, brilliant ka, ha? Kasi nga, charity must begin at home. So nagtrabaho ko ng halos 5 taon bilang social worker. At sa pagtatrabaho ko, nagawa ko ng i-share ang tunay na blessing sa pamilya ko. Maliit na tahian at sari-sari store para sa mga kapatid at magulang ko. Naipagawa ko na din ang lumang barong-barong namin. May sarili na kaming kuryente at tubig, kaya magaan na ang buhay para sa amin. Ngayon, nandito na ako sa Sydney para mag-settle with my fiancé. Kahit papaano, kampante na ako na maayos na ang buhay ng pamilya ko sa Pilipinas. Napatunayan ko na wala talagang madali sa buhay, pero lahat posible. Kung kaya mong ma-imagine, mas lalong kaya mong gawin. Pero gawan mo ng paraan dapat, hindi pwedeng puro pangarap. Ang forever favorite life quote ko is, maswerte ka kung ipinanganak kang mahirap. Kasi wala kang ibang choice kundi umangat. Naiyak na naman ako. Ay, nako. Tama. Minsan hindi sapat ang talino lang. Mas mahalaga pa din ang diskarte. At while dumidiskarte ka, itatak mo sa puso mo ang greatest why mo. Greatest why, as in WHY. Ang pamilya mo. Isa pang realization ko, hindi ka pagdadamutan ni Lord kapag love, especially sa family mo, ang motivation mo. Aalsa ang mga biyaya mo ng kanin sa rice cooker mo. Ako po si Roseme, aka MM, ang batang Mindanao at rakitera ng taon. Bisaya pero hindi na matigas ang dila. Isang diehard tambalanista. At ito ang aking kwento. At nandito po ngayon siya sa studio. Hindi siya yun. Di ba?
Hindi ba siya Si yan? Ate Vicky yan na nagse-celebrate ng birthday today. Happy birthday Hi, sa'yo, happy Ate birthday, Tita Vicky. Vicky. Thank you po dun sa pahopya mo sa tambalan sa amin dito sa Love Radio. Bibingka daw yun. Ay, bibig. Ano po sabi mo? May hopya. Mamo, May di ba may hopya at saka hopya? may bibingka din. May hopya, may ube, sabi niya. Salamat. Thank you. And thank you sa iyo, Roseme, aka MM. Yan. MM! Nakakatuwa talaga yung kwento mo. Pasensya ka na, MM, na delay yung kwento mo, ha? Nag-aabang to. Every day since sinend niya yung kwento. Ang haba kasi, remember when you send stories to us, we do not read it. Meron pong kaming writer na nag-filter kasi alam na ng writer yung takbo ng utak namin. So alam na ng writer kung papasa to, kung burnayable siya, kung mahiwagang burnayable ba siya o hindi. So simula nung ipinasa niya to, in-email niya to ilang weeks ago, araw-araw na siya nakatutok. Hindi ko lang sure kung ngayon nakatutok pa siya. Birthday niya nung Monday, sabi niya Uy! kasi nung Monday, sabi niya, Happy siguro birthday. naman birthday ko ngayon, siguro naman ngayon babasahin, hindi pa din. So, ang wish ko lang ngayon, MM, is you're actually listening. Ako hindi At, naman at least, pwede mong ma-review sa dito sa Facebook FB Live ng Love Radio Manila. But I super duper love your story. Yes. I'm not sure if you remember her, but I remember her distinctly. Hindi ko lang sigurado kung more than once siyang pumunta dito. Pero I remember her distinctly kasi luma pa yung booth natin, yung may tumutulo pang aircon. Yan, yung basta May nakasahod na timba. Oo. ganun. Tsaka pa yung booth natin kasi nandito siya. Tapos, kilig na kilig siya na nakita niya tayo. As in, sobrang kilig niya. Tapos wala siyang ibang ginawa kundi yakapin ako. Tapos sabi niya, ang bango-bango mo, ang bango-bango mo. Sa grabe, ang bango-bango mo talaga, ang bango-bango mo talaga. Tapos kilikili Alam po mo, yung inaamoy niya. mahilig kasi siya sa kilikili. Nakakalurk. Hindi ko siya matandaan. Sana Tapos, pumunta ka ulit dito. Tapos, hindi ko siya makakalimutan kasi sa sobrang bangong-bango siya sa akin, ang ginawa ko, partner, sprayayan ko siya ng pabango ko. Okay. Ginanon ko siya ng pabango ko. Ayan. Para kahit umuwi ka na, naaamoy mo pa rin ako. Ganon. Tapos, parang nag-message siya sa akin na hindi niya nilabhan yung t-shirt or ano. Okay, Tapos lagi hindi siya niya daw- naligo? Oo, hindi niya daw, lagi daw niyang inaamoy. Ganun ba? Pervert pala. May sakit pala ito. Crush pala niya ako. Yung may sinisinghot. Nakakaloka. So, hindi ko siya makalimutan ng dahil doon. Yan. So, tapos naging FB friend. Tapos maya't maya nag-update siya. And then, I learned recently na yun nga, nasa Sydney na siya. Nasa Australia na. At may mapapangasawang ibang lahi. Wow. Diba, Naku, artista bongga. na yung anak mo kung sakasakaling Kaya may nga. mabuo na kaagad. Diba? Alam mo, nakilala kita deeply more than yung babaeng sumisinghot ng pabango ni Nicole Ayala. More than that, mas na-appreciate ko yung pagkakakilala ko sa'yo. Kasi Yes. ngayon, hindi ka lang basta umangat sa buhay, na naramdaman ko lahat ng struggle mo. Alam mo yung, ang ganda ng pagkakakwento mo, yung tipong nagkanda peklat-peklat ka na sa legs, kakahampas ng timba, puwet ng Oo, timba. habang nag-iigib ng tubig. Iigib, di ba? Ramdam mo yun, kitang-kita mo, na-visualize mo yun eh. Ang bigat-bigat nung timba, Totoo. sumahampas sa legs, di ba? Magkakasugat ka doon talaga nun at magkakapleklat eh. Kaya hindi mo pwedeng husgan isang tao, dami naman yung benching ko sa legs, di ba? Ang dami Ang niya itim-itim naman ng puwet Oo, niya. correct, di ba? Hindi mo alam yung pinagdaanan niya kung bakit nagkaroon siya ng ganon. And I appreciate you more. And I love your story. And I love you, MM. Correct. Ang dami nakakakilala sa kanya sa Lucena. Taga Redvi daw siya, Lucena City. Nag-aral sa Sacred Heart College, although Yan. binanggit naman niya. But susugundahan ko lang din, partner, yung sinabi mo. Alam mo, MM, kapag in-invite ka ulit ng Sakre, tawag kasi doon sa school nila, Sakre, pwede kang maging resource speaker. Correct. Or baka naman na-invite na, hindi niya lang sinabi. Tapos Nakikinig siya ilahad ngayon. mo ulit itong kwento mo. Ang daming estudyante na mai-inspire, mamomotivate sa pag-aaral nila. Napakaganda nung sinabi niyang linya na Oo, ang favorite sarap ko pa lang, yun. ang sarap pa lang. Mapalad ka kapag ipinanganak kang mahirap. Yes, kasi wala kang ibang choice kundi umangat. Diba? Mas maganda yung pagkakasabi niya.
Teka, Tama, balikan di ba? natin. Ang Parang ganda, ganon. ang ganda Sumika, nun. parang ganon. Oo. Ang ganda nun pwede ba naming hiramin minsan ng mga katagang yun? Oo, hiramin namin yan. Napakaganda. Maswerte ka kung pinanganak kang mahirap kasi yun nga, wala kang ibang choice kundi umangat. Correct ka, di ba? Tago Yun sa kaluluwa namin yun yung yun eh. sinasabi natin lagi, partner, na pag ipinanganak kang mga mahirap, hindi mo kasalanan yan. Pag namatay kang mahirap, kasalanan mo na yan kasi hindi ka gumawa ng paraan para umangat. Correct ka. Isa pang nagustuhan namin sa iyo is yung perspective mo. Alam namin na ang tindi na pinagdaanan mo sa buhay, pero nakukuha mo pa rin magpatawa. 'Di ba? Napaka ikaw yung tao ng punong-puno ng optimism, a positive Tama. thinker in other words. Kagaya yun, nanay mo kita mo ang hirap-hirap, sinasabi mo malapit na maging tingting Oo, yung nanay diba? mo. Yung nanay ko papunta na sa patingting. Nakakatawa Sobrang eh. kapayatan para pag nagsuot ka ng skinny jeans, hindi babakat yung Oo nga. hindi lalapat yung jeans sa balat ng nanay mo eh. Correct. Ganun ka payat yung nanay mo. Pag pinitik yung nanay mo, abo. Pag naging abo siya, kasya sa tansan. Makapag-joke ka ng ganon. Oo, diba? Ang nakakatuwa eh. You're such a happy person. Yes. Na punong-puno ka ng punong-puno ka ng enthusiasm and positivity. Oh my goodness, nakakainggit sa totoo lang. Gifted talaga siya kasi simula nung bata, yung transition niya, yung sa pulbos, Oo. punta sa na sibuyas. Oo, di ba? Walang nagturo sa kanya paano gumamit ng napkin. Correct. So, Tama. sobrang gifted ka talaga. Ang galing. In fact, Sakto-sakto yung kurso niya. In fact, nakakainggit ka eh. Kasi ang ganda ng perspektibo mo sa buhay. Yes. Kasi may mga ibang tao, everything is given to them, but then yung perspective nila is not the same as yours. Correct ka. Diba? Nakakainggit. Nakakatuwa ka talaga, promise. Saludo kami sa iyo and we hope to meet you soon. Again. To see you soon again. Yan, diba? Siyempre, taray, ano na ite, partner. Oo. May dolyares na to, Oo, di diba? ba? Baka magbili ka Australian ng dollars. kangaroo dito. Baka naman pwedeng mag-uwi ka ng koala dyan. Pakuwala ka naman. Good morning, Mike. Oo, ganyan. Diba? Sobrang loady ka namin. Saludo kami sa iyo, MM. Totoo yun. Talagang ang lahat ng mga taong nag-succeed sa buhay ay ang mga taong matindi ang pinagdaanan. Wala pong successful people na natulog ngayon, gumising bukas, successful na. Wala Correct, pong wala. ganun. Lahat po ng mga taong successful ay dumaan po sa matindicious na paghihirap. Yes. Thank you at for ikaw yun. Oo, thank you and thank you very much for sharing your story. Napakaganda, MM. We wish you the best. We wish you wonderful kids. Fiancé mo pa lang yan. So, kapag ka nanganak ka na, nabuntis ka, we wish na artistahin levels na ito. Na sure naman kasi ang Pilipina, pag nahaluan at nanahian, sigurado artista levels na yung mga Junakis. And congratulations din sa iyong mga parents dahil pinalaki ka nilang maayos. Tama. And we are very proud of you. Yan. Tsaka- Tambalan and Tanghenyo are proud of Saka you. sa kwento mo, dito talaga pinapakita na napakabait talaga ng talinhaga ginagawa ng Diyos na Yes. ginamit ka, binigyan ka ng maraming blessing kasi nagiging blessing ka sa iba. Yes. Yun ang pinakamag- Ang dami niyang anecdotes na lahat tayo maaantig ang puso. Tama, Yung totoo. rice cooker, Correct. yung ilaw na galing sa poste ng SM Malucena. Yung gasera, Yung kaya yung gasera. tutulin niya, muta, tsaka kulamot, ang itim-itim. Kasi nabuhay sila sa gasera. Di ba? Ang title ng Mahiwagang Burnay is Rice Cooker. Yan. Thank you very much, MM, for sharing your stories. At kung ikaw, kabisyo, meron ka din ganyang klaseng kwento, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating ilalahad sa mga susunod na araw. Nakatutok sa atin si Noel Miranda ng Valenzuela City. Good morning. Galing yan kay Ate Vicky. Ay, nako, good morning sa'yo. Nakakatawa tong nag-message sa akin sa Instagram. Ang pambungan niya sa akin, I've got Cadbury, Toblerone, and Kit Kat. Sana I got your attention. Kulang pa yan. May mas malaking offer pa dyan. Ano kala mo sa akin? Pang tsokolate lang? Yun talaga yung Dagdagan pambungan mo ng niya. pabango sapatos at hikaw. Wala kang Ferrero. Wala kang ano. Saka wala kang konyak. I've got Cadbury, Toblerone, Kit Kat. Sana I got your attention. Tambalanisan niyo po ako since 2007 at araw-araw ngayon sa office nanonood ako through YouTube. Thank you po sa nag-upload everyday. Wag po kayo magsasawa. Sana po ibatiin niyo po ako today is my special day. Happy birthday sa'yo. Hoping the best in your life. Sino siya? Romiful.inc. Hindi niya sinabi yung name niya. So I'm just gonna greet you via your Instagram name at romiful.inc. Happy birthday sa'yo. Rom Velasquez.
Pasko. Yan. Yan. Hi, Rom. Happy birthday! Enjoy your special day. You've got Cadbury, Toblerone, and Kit Kat. Pag wala yan, ha? O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. It's Ash Wednesday. Huwag pong kakalimutan ha. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Papaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang walang problema. Hey! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.